pag-camping sa kagwang. Yan yung ano, yan yung mga butas, palatandaan na merong mga shells sa loob. Yan siya. Oo. Yan siya. Ano to? Subdivision. Yan siya. Yan yung golden shell. Golden shell ng Alaska. Dami dito, J.O.
All gold. Aha, oh. Oh. Oy, basag. Pero okay na okay. Di ba? Aha, oh. Yan, ito. Tamaan ko, pero malaki. Oh. Okay, Sal? Ay, go, Sal. Mali. Ay, Laki pala oh. oo. Aha. Laki. Broken. Ayun. Oh, okay oh. Manila clams. Siya yung imbaw. Okay. Sige, si Tem. Ganyan. Tan kuya, kung ginita mo yan, basag oh. Dapat siyang dapat pala mas ano. Mag-wait ka. Laking ginat oh. Magalit. Sobrang laki, hindi mo na. Ay, nandyan na. Yan. Yan, yan, yan. Yan. Aha. Yan. Oh, okay, champion. Yung plastic bong. Ah, Wow. okay. Aha. Maan? Siguro magano no? Oo. Yung iba kasi sa side. Ibang butas yung ano. Pag maihi, mayroon. Ay! Ay! Bumba! Teka!
hindi nyo makita guys. Sobrang puno.
sa punpunay ko lagi buwan. Yang ako yung kahoy yung gamit. Itong kami yun. Pinitalinis ba? Oo. Kaya dalawa kilo. Kambal mo nang habo do. Wala din edit ha, kambal din do edit ba? Wala din edit ba? Apa isa? Oh. Kami na lang 5 dito ngayon. Mga kagwang. Lamig. Oo. Oo. Okay lang. Iya na nato nila, pauna to ng kwadron sa igo. Sayang mo. Dami na nating Ricardo doon sa kwarto. Bawa na tuya. Ako. Wala na guys.
quarter ng ano, mga kagwang beach gang. May puntahan kami dito mga kagwang. Dito. Alright! Mga kagwang ko, ito yung shell ang lalaki. Ito yung kinuha namin kahapon. Lulutuin na ng kasamahan ko. Laki oh. Dakkel. Titirahin namin ngayon. Baka matira pa ng iba. Oh, ay, okay na kayo na. Okay na kayo.